This is the most craziest idea, guys. Pumunta lang talaga kami dito sa tuktok para tingnan lang yung view. Umakyat namin guys, travel vlog is real. Ay gapon. So yun yung Mount Capistrano guys. Yung aakyatin namin ngayon. Kahapon galing pa kami ng hike. Medyo masakit pa yung katawan, pero kaya natin to guys. For the vlog. For the vlog. Bit-bit ka. Bra. Ayun yung local guide. Itong magdala dyan is 298 step no. Concrete na siya. Then pag human ana, naray PC nga 200 meters. Pag human diya, hinahay na dayon. Before sa kuan lasang, medyo saka na po na sa gamay, hawid-hawid lang sa gamot. Pag human sa lasang, dito na to sa Rocky Road. Puros na kabatuhan. Ayan na dayon ang kuan. Let's do this! Let's go! Ah, Cardio day! ngatiil. Cardio na bol. Sakit pa ng legs ko guys! Power leg na kayo ni ba? Yes! Today is another leg day. Every day is leg day. Every day is leg day guys. Leg day. Lego day. One step at a time. Hindi pa kami nagkakahap sa mountain. Hindi na kinaya ng legs. 298. Sabihin natin 250 steps. 250 steps more. Kaya pa ba ng legs ko? Kaya to! 21, 22, 23, 4, 297, 298. Woo! 298 steps completed. After 298 steps guys. Ito na naman! Kaya pa ba? Kaya pa Lex? Kayang-kaya. Kaya kuya? Maliit na bagay. Mataas na bundok. Oh, Naog na ba ito? nice game view, mga naog na ta. Katungan na takol. Half na ka, half na kami guys. Kaya pa. Kaya pa. Kakayanin. Woo! Let's go! Makukuha mo lang sa lugar na to is fulfillment. Yung sabi nila, when you climb a mountain, it's not about the journey, it's not about the finish line, but it's the journey. But for us, it's the finish line. Finish line good. Finish Bato good. Itong bato. Bato. Shit. Woo! Muntik. Makate, makakul. Vlog is life. Vlog is life. Maambon. Kaya pa, Chong? Chong? Kasya pero di kinaya. Let's go. Ano sila? Let's go. Kaya? Kaya, Mia? Outod na. Sige, sige. Kaibigan ini. Ya.
ano na po. Reklamo. Tingnan nyo naman. Ang tarik. Ang tarik! Trekking? Trekking baka mo? Traffic. Hiking is real! But vlog is lifer. Hi friend! Arribo! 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 Go, buddy! Sweet naman. Okay, salamat sa pagtawag. Oh, si Rochelle. Yung campsite guys, dito na dito na nagka-camp yung mga hikers. Lapit na kami. We survived guys, we survived. Tingnan nyo naman. See that? This is a big rock, guys. Laking bato nito. Pasok na tayo. Kita ba? Yan. Ito yung susuungin namin. Ito yung susuungin ko guys para makarating sa tuktok. Tuktok! Dito na sila. Eto na to. Ito na to. Finally guys. Eto na to. To it's na. Woo! Ha. Worth it. Muna ni. Totoo pala talaga yun guys. Mawawala yung pagod kapag nakita mo na yung view. Yung view guys. Dito na kami sa top. Ay, tara. Ay, kapal. This is the most craziest idea guys. Pumunta lang talaga kami dito sa tuktok para tingnan lang yung view. Di kami magka-camp. Pumunta lang kami dito. Pagdating namin dito mga 5 minutes baba na kami. Kaya pa! So, kailangan nyo ring subukan dito guys. Pag hindi nyo sinubukan, ako ang susubok. Tanga! Woo! What up guys? Ito na yon. Ito na yon. Ito na yon. When you dream it. Tanga! Andun sila. Pag na-visualize mo guys, mararating mo. It's not about the top talaga. It's about the journey. Pero gusto ko talagang umabot sa top. Kaya walang kwenta yung journey. Tiko. Ha? Tiko akong po. Sige na.